Ketchup, this is Renz, and welcome back to my channel. Ako si Renats. Hello, At saka Renat. si... Anya Jill, hello! Please don't forget to like and subscribe to her channel and him channel ha. So ngayon guys, pupunta kami sa Palayan doon guys. Yan, makita natin yon. Doon tayo pupunta. So kasama ko sila, ito yung mga kaibigan ko. Vlogger din sila, so supportaan natin din sila guys. So ngayon guys, aakyat na ako. At ito rin guys ay maraming tao din dito pupunta guys. Ay, time muna tayo guys. It's time 10 o'clock PM. Tapos it's Monday. So pupunta kami doon sa Palayan. Kasi yung alam nyo guys, yung Palayan ay maybe tourist spot din ito guys. Kasi pag November 1 at November 2 ay maraming like, anong tawag dyan? Yung magdala ito ng mga candle para sa kanilang mga na mamatay sa kanilang buhay, yung nawalan ng mga papa, mama, yun, ganyan. So, sad to say guys, ngayon guys is like pandemic. So ngayon, hindi sila walang tao na marami kasi it's pandemic talaga guys. So, maya guys, aakyat tayo, maybe hindi ko alam kung ilang kilometro yung aakyatin natin kasi para din itong Chocolate Hills aakyatin natin. So maya guys, so see you tayo doon sa pupunta sa Palayan. So see you guys. So babalik na si Renz Junior Show. So ngayon guys, yan makikita natin yung view. Yan makikita natin yan guys. Maya makikita natin yung full view sa ibabaw kasi doon talaga guys makikita yung full view kasi ang taas talaga guys. Doon makikita natin yung view. So dito makikita natin yung bundok, pero mamaya pag akyat natin doon sa bundok, doon sa Palayan, kasi doon yung mga tao na pupunta at saka nagdadala sila ng kandila, ganon. So maya ilang minuto talaga guys, parang adventure na to. Yan guys, makita natin yon. Yan, ang ganda talaga guys. Yan, makita natin yan. Ang ganda dito sa Palayan. Di ko alam kung ang ganda pala dito. Di ko alam na wow. So see you guys doon sa ibabaw sa Palayan. So see you, bye bye na guys. Ayan, wow, yan guys. So guys, doon tayo pupunta guys. Doon, ayan, nakita natin yan. Ayan, dyan tayo aakyat maya. Pero dito muna tayo guys. Ayan, wow, ang ganda talaga guys sa Palayan. Dito yan sa banda sa sa Ubay, sa province namin. Ang ganda talaga guys, hindi kayo magsisisi pag pumunta kayo dito, especially sa mga vlogger. Ayan, dito yan, napakaganda guys. Nakikita natin yan guys, pinakamaganda. So maya guys, pupunta na tayo doon, aakit na tayo doon. Ipakita ko sa inyo yung full view doon sa ibabaw. Ano talaga yung view, ang ganda. So yung mga kasama ko pa sa ibaba, akit na yun. So see you doon sa ibabaw sa Palayan. Doon talaga yung destination natin maya. So see you na tayo, akit na tayo guys. Yan, akit na tayo dyan. So tara, see you doon sa Palayan guys. Hi guys, andito na tayo. Yeah. Abot na tayo dito sa Palayan. Ito yung mga statue sa Palayan. So yan guys, tuturo ko kayo. So walang tao masyado, walang tao talaga kahit isa, kami lang. Kasi pandemic, so bawal ata. So yan guys. Tourist spot din ito guys sa mga tao na nagdadala ng kandila para silang minamahal.
So, ipakita ko sa inyo guys yung view dito sa Palayan kasi nandito na tayo sa ibabaw. So, let's go! Nakita ninyo yung whole view sa Palayan. Ayan. Kung dito tayo magsimula guys, pinakamaganda talaga dito guys. I-explain guys na may maganda pala dito sa Palayan. So ayan guys, nakita natin yung view dito. Ayan. Guys, nakita natin yung dagat. Oo. Nakita natin. So akit tayo dito. Ayan, dito tayo. Kasi guys, pag ngayon guys, marami talaga pupuntang tao. Pero sad to say, yung pandemic talaga kasi bawal. So, pero kami nakakuha. Ayan, maraming kandila dito. Ayan. Maraming kandila. Ayan. Ayan. May maraming tao. Dito sila so, nawala. Nasaan na ba yung mga kaibigan ko? Ayan guys. Mag-aantay ako dito sa kasama ko kasi ewan ko sa kanila kung saan sila. Ayan. So maya papakita ko sa inyo yung mga kaibigan ko kasi alam nyo guys, vlogger din yung kasama ko, si Rinat Salo. Don't forget to like and subscribe ha to his channel, Rinat Salo, and also Tanyanatics. So, iwan ko kung nasaan na sila. Yan guys. Yan. So, salamat guys. So, ayan. Ako nagpapasalamat sa inyo guys sa lahat ng nagsuporta sa aking channel. Kahit bago pa lang po ako guys, ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat guys. Especially sa aking GC na sinalihan. Maraming salamat talaga sa inyo guys. At sa lahat ng nag-subscribe at nag-views sa aking mga vlogs at nag-follow sa aking Facebook page at sumali sa Facebook group ko. Maraming salamat, especially sa mga taong nagsusuporta sa akin. Maraming salamat. Dahil guys, nothing is impossible kung ikaw ay may motivation sa sarili mo at saka magsisikap ka, it means kaya natin yan. Kasi pinasok natin tong pag-YT, it means kaya natin ito. Kasi ako rin guys, is hindi ako mayaman, mahirap na mahirap. Nakita niyo yung mga vlogs ko, ang hirap. Pero happy ako guys at contented ako guys kung ano ang meron ang binigyan ng Panginoon sa akin. Proud naman ako guys. At ako ay nagpapasalamat din sa Panginoon kasi dahil dito, parang nag-motivate ako, at dahil dito sa pag-vlog, parang ginaganahan ako. Parang sabi sa sarili ko, parang ito na yung linya ko para bumabago ang buhay ko. At yan guys, maraming salamat guys. At salamat guys sa pagsubaybay at pag-nood sa aking vlog ngayon, at sana ay may natutunan kayo sa aking vlog at nag-motivate kayo sa akin. At maraming salamat guys. Don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel, This is Trends Junior Show. At ang maraming salamat sa inyo guys. Bye guys. Take care always and God bless you all.